Oh, mga puso, maghanda na daha, especially mga guys, kay man gwapa-gwapa, talented nga kapuso actress ang atong bisita this morning. Suki sa atong nga programa, GMA Regional TV Early Edition. Linibo ka mga kapuso sa Kalibo Clan ang iya napasad ya last week sa Ati-Atihana Festival Opening Salvo. Kamusta hong tabing i-experience sa Ati-Atihan? Ari na, the beautiful and talented Bianca Umali. Bianca, mayong aga, halabira! Welcome back to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Very fresh. Maayong aga, Adrian, at maayong aga rin sa lahat ng mga kapuso na nanonood ng GMA Regional TV Early Edition. Well, as always, you're blooming talaga. Ano? Bianca, how do you keep that gorgeous smile on your face all the time? I guess it's by taking care of myself. Kitang-kita naman kung gaano kasaya ang mga kapuso natin sa Kalibo Clan that you've been part of the Ati-Atihan opening salvo. What do you want to say sa kanila, Bianca? Of course, unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakapunta, sa lahat po ng mga nakanood at sumuporta po sa amin sa GMA Regional TV. Kahit na medyo humid, kahit na ilang araw na umuulan dito sa Aklan, marami pa rin nakapunta at maraming salamat po. Well, we all understand that due to the pandemic, ang dami niyong na-miss gawin, lalo na yung personal connections with your fans, especially dito sa Western Visayas. How will you describe that moment na may opportunity na to see them once more, interact, feel them? I guess it's priceless. Ilang taon din na nasabik ako, kami ng mga artista sa face-to-face na pagkikita with the people who support us, sa mga tao na talagang nanonood at nagpapakita sa amin ng pagmamahal. So, yung mga oportunidad na ganito na maaari namin kayong mapuntahan at makita at makasalamuha sa totoong buhay, napakasaya at na-miss ko ng sobra-sobra. Bianca, first time mo ba na makapunta dito sa Aklan? 3 words naman to describe this experience sa opening salvo ng Ati-Atihan Festival. This is not my first time, but I don't remember how many times I've been here. Pero yung mga huling punta ko pa dito, batang-bata pa ako, so I don't really remember much. Pero ang naalala ko lang is I'm always here. Festival din yata noon. So, of course, masaya, makulay, and warm. O ito, dito naman sa Western Visayas, ano ba ang destination na gusto mong balikan? At syempre, mga gusto mo pang mapuntahan soon. Oh my goodness. None in particular. Wala in particular. Kung saan ako pwede pumunta dito sa Western Visayas, then mapupuntahan ko. Bianca, super bilis ng panahon, no? Less than 3 months na lang. 2023 na, mga kapuso. Ang bilis ng countdown. Share mo naman sa mga kapuso natin all over Western Visayas. What do you fervently hope to accomplish by the end of this year, 2022? Well, a lot, of course. I hope to accomplish many more projects and content. A lot of those before the year ends, actually. Para pag nagsimula yung taon ko next year, maganda yung pagbungad ng taon sa akin. Ang dami-dami kong gustong ayusin, ang dami kong gustong ma-polish para sa taong 2022. Salamat ha sa patuloy na pagpapasaya sa amin every time you visit dito sa GMA Regional TV Early Edition. Hopefully soon, personal na F2F na. Bianca, see you again dito sa Western Visayas. Bye! Good morning, halabira, mayong aga! See you! Salamat din po.